Hello mga ka-explorer! Ang destinasyon natin ngayon para i-explore ay ang Three Kings Parish sa Gapan City, Nueva Ecija. Hello mga ka-explorer, at nandito na tayo sa Three Kings Parish o ang Parokya de los Tres Reyes, Parokya ng Tatlong Hari o Nuestra Basilica and National Shrine of La Virgen Divina Pastora dito sa lungsod ng Gapan City, Nueva Ecija. Magbigay suporta po tayo sa pamamagitan ng bukas palad na pagtulong. Mga ka-explorer, tara na't alamin natin ang kasaysayan ng Three Kings Parish. Parish ng Basilica Menor, La Virgen Divina Pastora. Salamat po. Ang parokya ng Tatlong Hari ay kinikilala bilang pinakamatanda at pinakagrandyosong simbahan sa Nueva Ecija. Sa Basilica ito. Naipatapos ang kanyang kasalukuyang laki, taas at sukat noong kalagitnaan ng ika-19 na siglo sa lugar na pinaniniwalaan siya ding lokasyon ng naunang gusali ng simbahan. Silang patubayan sa landas ng buhay. At taong 1986 ay tinalaga bilang pambansang dambana na mapaghimalang Birhen Divina Pastora na pinagdarayo ng mga namamanata higit lalo kung araw ng kapistahan. Ang kabantugan sa debosyon sa Divina Pastora at Tres Reyes ng Gapan ay makikita din sa nobela ni Dr. Jose Rizal sa ika-5 kabanata ng El Filibusterismo. Ang sabi, Noche Buena ng isang kutsero, kung saan nasa prosesyon ng Tres Reyes at ang mahal na Birhen, nakadamit Divina Pastora, mga patron sa Gapan. May ugat ang kasaysayan sa pagdating ng mga misyonerong Agustino, sina Fraile Contreras, Tendelo, Caballo at Salazar. Sila ang tumuklas at naglinis sa mga kagubatang malapit sa ilog ng Hilagang Pampanga at nagtatag ng mga Kristiyanong pamayanan at mga pueblo. Noong August 28, 1595 ay tinanggap bilang tahanan ng Orden Agustino ang bayan ng Santiago o Santiago de Ayumbon, Aybon o Ibon ng ibang tala sa lumang pangalan ng Gapan. Ang ngalang Ayumbon ay ginamit hanggang May 17, 1614 at pinalitan ng Convento de los Tres Reyes de Gapan. Apat na 428 taon na ang lumipas nang naipunla ang pananampalatayang Kristiyanong Katoliko sa Gapan. Nawa ang hindi lamang tayong mga Pilipinong nagawaran ng sakramento at natawag na Katoliko bagkus ay inaral, minahal at nagsisikap isabuhay ang Ebanghelyo. Ang parokya ng Tatlong Hari sa Gapan City, itinayo noong 1800 ng mga Frailing Agustinian. Ang simbahang ladrilyo ay nakatiis sa mga natural at gawaan ng tao na mga kalamidad kabilang ang 1896 Philippine Revolution, World War II at Great 1990 earthquake. Ang simbahan ng Gapan ay isang pilgrimage site para sa dalawang mahimalang patron, santo at tatlong hari na ang araw ng kapistahan ay patuloy na ipinagdiriwang tuwing ika-6 ng Enero at ang Divina Pastora tuwing ika-1 ng Mayo. Ang simbahan ng Gapan ay idineklara bilang pambansang dambana ng Divina Pastora. At dito na po nagtatapos ang ating munting vlog. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat po and God bless us all.